Hello, magandang hapon mga kahabi. So yan, ito na nga po, dala ko dito kina Jimboy ang unang package na pinadala sa atin sa JR Hobby YouTube channel. Unang package na natanggap natin sa sponsor. At ito po ay galing sa ating mga mabait na sponsor, kay Mama Chiki Saison. Ito na po yung iyong package at bubuksan namin doon sa bahay ng mga bata. At mayroon akong dala na pasalubong sa kanila. Magluluto na naman kami ni Padi-Padi. So yan guys, kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, please subscribe and like our videos. Gusto mo rin? Ano mo rin? Anong kita? Ano mo lang? Sige, punta tayo doon sa bahay mo. Ano Yuli? Oh, yan yung anak mo? Nag-abusit ako niyan. Ah, Sa banggi kayo, nagparahibi siya. Mama da. Mama. sino naghatid dyan dito? Yan si papa niya. Andyan? Mama. May dala kong ano yung kahon. Mama. Magchuchu. Bakit kasi nakakalo ka? Sige, kiss mo ulit. Sige, kiss. Ay, Mama po. mama po. Ano eh, tugang. Tugang ini, tugang. Maluto kita, maluto. Ma. Ma. Magluluto tayo ng ano, binatagan, Nanay Yuli, binatagan. Kung sa Tagalog ay roya. Tapos, magtututor kami ngayong araw. Anong pangalan pala ng anak mo? Genre po. Ano ang pangalan ng anak mong Janre bunso? po, Si Janre. Janre. Sabi na po, genre po. Anong pangalan? Ha? Janre. Pirang taong ka na? Ilang taong ka na dala? 4. Sino to? Anong pangalan nito? Mama. Mama Ito Yuli. pangalan ko. Ini. Kuya. Sabi mo kuya. Kuya. Ani, kapatid mo na to pala. Ay, talagang love si Nanay Yuli. Na, magluto na tayong ano? Maluto na. Maluto tayong ano, saging. Tara. Ah. Yan, nandito si Kuya Janjan. Ano, kumusta? Maray na Kumusta? ta nakaabot kami gaya ta awo po nga man siya gaw hinapit ko si Nonoy. Hinatid mo dito yung bunso mo. Kasi namimiss na si Nanay Yuli. Ayaw kaya maray pasalamat man ako ta. Nagkarabot ka mo. Iyo. Ug mamanggira ka. Iyo lang yan. Yan ang kinakatuwa namin ni Uragon Honey kasi Oh. all out support ka. Ano pangalan mo, Nonoy? Janre. Ilan taong ka na nga? Araw na kaya. Anong pangalan ng mama mo? Yuli. Anong pangalan ng papa mo? Papa? Very good. Apir. Ayan. Ayan mga kahabi, magluluto kami ng baduya. Ang labok. Ito na naman si Non. Okay. Parang kayo lang lagi nagkakaintindihan ni Padi-Padi ha. Oh, tama mo. Ano yung pali-pali? Ano yung pali-pali ah? Ano sinabi niya? Tanahay yan! Anong mananood? Ito na guys, yung lagay namin sa binatagan, yung arena, kasi lagyan ko na ng sukal. So, lalagyan natin ng tubig, tapos lalagyan natin yung saging. So, ito ang maruya. Yan guys, arena at asukal. First class na arena, asukal. Tapos mamaya, ilidip natin yung saging dyan. Tapos ipiprito ni Padi-Padi.
Yun po. Yung ulam mo, yung ano, yung grocery galing kay ano, kay Tita Rica. Yan, salamat po pala Tita Rica sa ano, sa grocery Tuto. na ibigay po natin kinapadi-padi. Bagas. Bagas, bigas. Luto mo 'yon. Salamat po, sabi mo salamat po. Sabi mo salamat po, Tita. Para bigyan ka pang grocery. Sabi mo salamat po. Ano bida? Opo. Ano bida ganin ng buto? Ang burat ikakahit din eh. Ang burat ang panganggi. Hindi ka man pabigyan ni Tita Rica. Panganggi. Anong gusto mo sabihin kay Tita Rica? Sabi mo salamat po, Tita Rica. Salamat na boy. Jin. Ang banong jumbo. Yun na. So yan Nanay Yoli, yan pong binili ko ng ano ng saging. Galing po yan kay Tita Gracie. Yan, salamat Tita Gracie. Salamat na boy kay Tita Gracie din na. Salamat po Tita Gracie sa meriendahan nila ngayong hapon. Kuha ka na lalagyan ng plato. Kuha na, ikaw na. Inutusan kita, inutusan mo din si mama mo. Ay lang, pala kasi. Ganyan niya. Ayun na, luto na. Oh, wow. Suram nam na. Gigisigam. Mainit pa yan. Init, init. Pati kukuha ka na naman. Pasali pa rin, yan ang kapal, pare. Taon. Halat mo na, halat. Yan limbawa na Yoli, may makapanood nitong pagluto natin tapos sabihin na gusto mo bang magnegosyo ng ganyan dito? Halimbawa kung may magbigay sa iyo ng ano, puhunan sa pagbabaduya, gusto mo ba? Opo. Bilhan ka ng malaking kawali, tapos panimulang puhunan, okay lang ba? Opo. So yan mga kahabi, yan ang pwede po nating may ano kinanay Yoli. Habang nandito ka sa kinapadi-padi, halimbawa kung ipalibot mo kay Rolly, ano, ikaw yung magluluto, tapos si Rolly itinda dyan sa labasan. Kasi wala ka ditong malaking kawali, ano, Wala po kahit walang, dito nga nagsasayang uli kasi kulang sa kanila eh. maliit yung kaldero na. Maliit po. Sige kasi nandito ka na, siyempre. Yan, tingnan nyo guys, si Kuya Marcelino. Siya na naman ang naghugas. Hugasan mo na yung plato? Very good. Tagalog ka noon. Yan ang problema guys, si Padi-Padi sobrang excited magluto. Hindi pa nga. Dito namin guys pinapatago to sa kapitbahay para hindi paglaruan ng mga bata. Ayan, magkukulor kami ngayon guys. So yan guys, ito na yung mga gamit ng mga bata. Salamat po sa nag-sponsor nito.
Steven. Anong grade mo na, Steven? Ha? 3? Paano ka magsulat ng pangalan? Sige nga, isulat mo yung pangalan mo dito. Yan. Steven B. IP Bermilio. Tama? Sige, kuluran mo na yan. Very good. Si Steven. Kuluran mo. Po. Color. Yan. Steven, oh. Premio. Magsulat ka dito, ano? Magsulat ka, Junel. Ay, bugo. Oh, tama color. Oh. Ay, wala dito. Ay, gan. Ay, gan. Kulay, magkulay ka, ano, Junel. Kulayin mo to. Makahula ng kulay na to. Bibigyan ko ng lollipop. Anong kulay to? Ha? Green. Oh, very good. Anong kulay yan pa di? Green. Anong kulay to, Junel? Sabi green. Patadas dyan, Ray. Ikaw, Janre, anong kulay to? Very good. Oh, may premium si Janre. May premium. Janre, oh. Premium. Wala ka pa, hindi ka pa nakasagot. Anong kulay to, Katay? Sabi green. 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 Ito, anong kulay to? Anong kulay to, Janre? Ha? Brown. Oh, sabi Katay, brown. Ha? Steven, anong kulay to? Very good. Oh, Janelle, ang kulay to ay brown. Yan, bibigyan ko na din si Janelle. Nakasagot na si Janelle. Meron ka pa? Akin na, bubuksan ko. So, yun guys, magkukulor po kami ng mga bata. So, kasama po namin si Steven, anak po ni Ate Mila. Ito po si Jan Ray, tama? Jan. Ito yung anak ni Nana Yuli at ni Jan Ray sa Calabanga. Yan, si Katay, yan si Junilo, ayaw umupo dito. Pwede, dito ka pwede. Ito guys, yung ano, bigay po natin ng sponsor na mga pencil case sila. At tinatago ito lagi ni Nana Yuli. So pag gagamitin nila, nilalabas para po hindi agad masira. So salamat po sa mga sponsor dahil po sobrang mahal niyo yung mga bata. At yan, ingatan po namin itong mga gamit na binigay niyo. Yan, may mga laman po yan, oh. Kompleto. May color, may lapis. So yan, salamat po ma'am mga chiki sa padala mo sa mga bata. So ito na po yung package na pinadala mo. So ito po yung unang package na natanggap po natin sa ating YouTube channel. Kauna-una pong package na pinadala sa atin. So may paparating pa po, galing naman kay Ma'am Alma, galing po sa Singapore. So abangan po natin kung ano man ang laman nun. So ito naman na po kay Ma'am Chiki Saison, ang ating bubuksan na package. Yan, ito mga lapis, oh, mga padala niyang lapis. Galing daw po ito sa PRC Baguio, mga lapis na inano ng mga nag-exam sa bar. Yan, may mga damit po na Yuli, damit. Ito po, mga lapis. Mga damit. Oh, kanino to? Urig. Ano to? Urig. Dinosaur. Urig. Oh, sino gusto nito? Urig. Ha? Urig. Ito, may laruan. Oh, kanino to? Oh, sa'yo pa di. Nako. Oh. Oh, kanino to? Nako. Kanino to? Nako. Kanino? Oh. Yan, may libro. Pilipino. Anong grade na tatay dyan? Ano ba? Madikit ano yun? Oh, kanina tong bag. Kaya na Yuli to, kaya na Yuli. Ayan, ito guys, oh, padala ni Ma'am Chiki. Ano Yuli, oh, may ano ka na, bagong kumot. Ito, may ano pa, pambukas ng dilata. Salamat po sa Gayon talagang kalo. Ayan, hindi. Ayan, Ma'am Chiki, pakita mo na. pakita mo boy.
Yan, ang galing kay Ma'am Chiking na sombrero. Kasi paborito niya kasi ang ano, ang sombrero guys. Suot mo. Sukat, sukat. Suot mo. Sulot. Yan. Okay. Yes. Pero na. Yan ang natira guys sa lamisa si Steven. So ano kasi ang daming ano talaga kaagaw ng atensyon ni na padi-padi. So dapat lagi kang ano may mga pang ano dito, pang premyo. Si Junil naman yan oh. Iba naman ang hilig. Yan, salamat po Ma'am Chiki sa laruan niya. Yan, Nanay Yuli, itanim natin yung ano, yung melon. Saan ba yan pwede itanim? Doon po sa kabila sa may kaupo. Tatanim mo yung ano, melon kasi sayang yan. Sabi ni Ma'am Chiki, matamis daw yan. Yung melon ba yan, itong timplang juice. Yung guys, yung laruan ni ano. Ay, walang short si ano. Yan, yung laruan po Ma'am Chiki, nilalaro na po nila Katay. Si Steven, very good oh. Galing magkulo. Tingnan mo pa di, ganito gayahin mo si Steven oh. Dapat, ganito pa di, si Steven. Oh, masipag siya mag-color ha. Pade, para ma-school ka na, gusto mo magpasok sa school? Ha? School? Oh, sige. Yan Ma'am Chiki, tingnan nyo oh. Pade, ang ganda ng sombrero ni Pade oh. Buksan mo yung ano to madilim, hindi ka nakikita oh. Pangit ka, pangit. Oh, pakita. Yan, Ma'am Chiki, salamat po sa napakagandang regalo kay Padi-Padi. Paborito niya. Huwag mong iwawala yan ha. Dahil mo pagwara. Ha, Padi? Ingatan mo ha. Yan, very good. Kaya ano yan? Sa inyo yan ni, ano, ni Junil. Pahiramin mo din si Steven ha. Huwag mo munang buksan, tamadami pa. Yan, galing yan kay Ma'am Chiki. Janre, oh, sa'yo na lang. Ayaw manipadi. Salamat po. Yan, very good. O, sa'yo na yan ha. Ayaw manip, ano? Meron naman si Junel, oh, may truck. Salamat po. Yan, si Katay, meron ng maliit na kutsi-kutsi. Maraming salamat po Ma'am Chiki sa mga laruan po, sa mga package po. Yan. Saka ano po, kay Ma'am Gracie. Yan. Maraming salamat po. Salamat po, Ma'am Gracie. Maraming salamat po kay Tita Rica po sa nagbigay na grocery po. Maraming salamat. Gusto mo magpulis? Bakit gusto mo magpulis? Huhulihin mo si Padi-Padi pag nag-inom. Huhulihin ka ni Steven. Huwag ka mag-inom ha. Bako mo na kain ng biyak. Ha? Babag si Bangge. Saka. Anong gibo mo? Kawat? Sige, butong. Luway, luway. Pabalik na, pabalik. Balik, balik, balik. Balik na hindi. Ayan, Ma'am Chiki, salamat po sa magandang sombrero. Yan, may lollipop kami. So yan mga kahabi, Ano mo lang tayo sa ano? Ang saya naman ni Padi-Padi. Nandito nga po si Nanay Yuli, pati si Kuya Janjan, tapos yung ano, nandito na yung anak nila na si Jan Ray. At sabi ni Kuya Janjan kanina, uwi daw sana. Tama na Nanay Yuli, ikaw yung uwi sana no Sabado. So napakabait ni Kuya Janjan guys kasi imbis na si Nanay Yuli yung uuwi, sabi ni Kuya Janjan, sila na lang yung pupunta dito para hindi sila Padi-Padi, kumbaga laging nandito si Nanay Yuli. So salamat kay Kuya Janjan kasi very supportive kay Nanay Yuli. So yan, ito na oh, lollipop. Sumunod lollipop. Yan to, Jan Ray to, Jan Ray. Jan Ray oh, lollipop. Meron kapot yan o. Mamaya na, hindi na, tasupog pa man na. Supog pa man na. Ayan, Jan Ray. Andre. Ayan si Jan Ray. Kuno. Supog
Buksan ko. Ayan na. Pare. Pwede. May So yan guys, kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, please subscribe and like our videos mga kahabi.